Let's go. Maka lang ah.
Ting. Lalamig ka din. Ayan yung nga yan. Tingnan niya ng muta. Naku, ang muta na yan. Ang kapal na. Ang kapal na ng muta ng dinding. Ang dinding na kapal ang muta.
Wala talaga din. Grabe.
Diyan ka lang, Papa. Bantayan mo to. Yan, bantayan mo si Dingging. Entertain mo sila, Ding. Ding. Kitaan mo sila ng hilik mo, Teng. Ayan. Kitaan mo sila ng hilik mo. Ting. Saan ka lang?
Ding. Ayos, Ding. Yan. Ayos ikaw higa.